tagal ko nang gumagawa ng layover. Never akong kumakain sa labas. Sorry. Actually guys, sa tagal ko nang kumakain. Actually guys, sa tagal ko nang nagla-layover. Hi guys, welcome back again to my channel. Welcome back to my adventure. And finally guys, after 5 months na wala tayong layover because of this COVID situation. And finally, ako ay nabigyan ng layover dito sa South Africa, sa Johannesburg. But unfortunately, I cannot bring you around dahil bawal din kami lumabas. And we have 2 days here to stay inside the hotel room. And as a procedure, hindi kami pwedeng lumabas at all. So kailangan natin mag-comply, sabi nga ni Kim Chiu. So ang mangyayari ngayon guys is dito lang tayo sa kwarto and mag-order tayo ng room service. And since we are here in Africa, kailangan natin matikman yung steak na pinagmamalaki nila at yung wine nila na dito. And I think throughout my layover is more on pagkain, more on chibug lang ang mangyayari dito sa hotel arrest na to, which is not bad. At the same time, naisipan ko rin na gawin nga itong vlog na to kasi wala naman akong gagawin iba. So stay with me guys on these 2 days layover dito sa South Africa. Tatawag ako para umorder na ng pagkain since dumating kami dito ng gabi na and medyo gutom na rin ako. So order tayo ng pagkain. yes. Okay, live fish, and then it comes with 2 sides and 1 sauce. Give me the what's the nice sauce together with that, sir? Lemon butter sauce. Alright, as you suggested. And for the side dish is the first one, the normal Sabi fry. doon sa notice guys, kailangan mag-mask pagka kukunin yung order sa room service. So in a few moment, nandito na yon, so mag-mask na tayo. So ito na nga guys, dumating na yung order natin. This will gonna be my dinner. Fish with a creamy spinach and a french fries and a glass of wine. Actually, it's a bottle of wine yung in-order ko. So kung di ko naman maubos then tomorrow, pwede ko naman siyang i-continue. Isahan na natin yung pagkain ko. masyadong gutom na tayo guys. At medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakakakain ng medyo malasalasang pagkain. Lately, nag-start ako ng intermittent fasting, so medyo naglaylo ako sa pagluluto. I really love to cook foods, pero naglaylo ako sa pagluto ng pagkain kasi nga nagiging tayo ng weight. Hindi naman ako nagtatrabaho in the past few months. Let's start to dig in this one guys. Sobrang creamy ng sauce. With A twist of lemon and a cheddar cheese. The best. Try natin yung french fries sa mustard. Not bad. Let's try with the ketchup. Sino yung mahilig sa ketchup mayonnaise na mix, di ba? Yun yung gusto ko eh, paghahaluin natin to guys. Yung ketchup,
mayonnaise. Ginagawa Ketchup, konting mayonnaise. Pagaling natin. Mag-experiment. Okay, mas masarap siya guys. Pakaboring ng buhay. Kasi mag-isa ka lang kumakain ngayon sa kwarto. Since bawal lumabas. Kain lang. Never akong kumain sa hotel. I see to it na lalabas ako at kakain ako ng local foods. And I've just found it out na alam nyo naman sa hotel is medyo pricey yung mga pagkain. So mas maganda lalabas ka and then kakain ka doon sa mga street foods. Pero just make sure na kailangan safe yung kakainan mo. So titignan mo rin yung paligid kung malinis. Bago kayo pumunta sa isang destination, mag-research na kayo kung saan magandang pumuntang restaurant or saan magandang kumain ng street foods para na may idea na kayo. So, ganoon din yung ginagawa ko guys pagka magle-layover ako. Tumitingin ako sa mga trip advisor kung saan magandang kumain, kung saan ako pwedeng pumunta para kumain, matikman yung local foods, yung local delicacies. Solved na ako for tonight. And meron pa ako natirang konti ng french fries. And ubusin ko lang yung wine ko and I will go to the bed after this. Cheers! Good morning. Hi, good morning guys! So today is our first day off dito sa South Africa sa Joburg. And nag-order na ako ng breakfast, so hinihintay ko na lang i-deliver. Kagabi is naubos ko yung white wine. Ako lang mag-isa, pero okay lang. Sakto lang ang tama niya sa akin. Hindi naman ako nalasing, so nakikita niyo naman. So, yun guys. So, let's see kung ano magagawa natin this the whole day. And until tomorrow, oh my God, I can't imagine na meron pa tomorrow. Ay, nako nga naman. Anyways, I hope nasamahan niyo ako within this day off ko dito sa South Africa. And let's have a breakfast. And so for today guys, nag-order ako ng American breakfast na may kasamang frittata, bacon, chicken sausage, tsaka eggs, and then pancake, bread, coffee, and juice. So I think the whole day later on is busog ako. So skip natin yung lunch. Maybe, but I'm not so sure kapag medyo nagutom ako ulit mamaya.
Guys, it's already 5 o'clock in the afternoon dito. And alam niyo na, maliligo na tayo. Kasi medyo nangangamoy na tayo. Doon naman naligo naman ako kagabi. See you then! A few moments later. Wow! Wow! So yun na nga guys, dumating na yung lunch. So yun na nga guys, dumating na yung ating dinner na in order. So as I promised to you, natitikman natin yung steak nila. So ito na nga yun guys. Together with the local sauce na chakalaka. Yun ang tawag nila sa sauce nila. So yun yung suggested na sauce together with the steak. So at least dream come true na kumain ng steak dito sa Africa. And when the last time na nandito rin ako is nag-steak din ako. And napakasarap kasi ng steak dito guys. Sobrang juicy niya. Tsaka yung lasa niya is sobrang sarap talaga. Mas masarap pa sa ex mo. So in order ko yung ribeye steak With mixed vegetables. Tsaka may kasama siyang creamy, ano ba to? May kasama siyang creamy spinach. And then yung local sauce nila or side dish na chakalaka. So sobrang sarap na guys. Chakalaka is made of beans. Tapos actually hindi ko alam kung ano yung spices na meron dito sa chakalaka. Pero kalasa siya ng Indian foods din. Na marami kang herbs and spices na malalasahan pagka nasa bibig mo na siya. So masarap siya guys, yung chakalaka. Yung din creamy mushroom is sobrang sarap niya. Kagabi ito yung in-order ko pero in-order ko na siya ulit ngayon. So hi guys, I'm back again and ito yung aking second day and nag-escape ako ng breakfast dahil nag-intermittent ako for 18 hours. So last meal ko last night was the steak and then the whole day hindi ako kumain, tubig lang, and then this is gonna be my brunch. For today, nag-order ako ng stir-fried noodles with prawn and then barbecue buffalo wings with french fries and a cream cheese sauce and orange juice. And then let's see later on kung magugutom or hindi. So I feel na this is okay na para sa day na to, and then tomorrow is uwi na ako na. So yun na nga guys, samahan nyo ako sa pagkain ko ulit dito sa akin on my second day off dito sa South Africa. And bago lahat is Mag-sanitize muna tayo kasi hinawakan natin yung tray. So yun na nga guys. So let's start to dig in. masarap siya. And then may pagka-spicy itong mixed veg nila. And then itong buffalo wings is titikman ko ngayon kung ano bang lasa.
Siguro kamayin ko na. Sobrang sarap guys. Sobrang tender nung meat niya. Hindi siya dry and then juicy din at the same time. Okay siya. Tsaka yung sauce niya na ginamit is nanunuot siya dun sa laman nung chicken. Sobrang sarap guys. So yun na guys, ang comment ko dito ang comment ko dito. So, yan na nga. Ted knows these things off by heart, and he just can list them out. I don't want that. Ted makes it look so easy. He just lives in that artist. Lamig sa mukha. So, hintay lang natin siyang mabake guys, yung pagmamukha ko. Hintay ko lang. And then mag-eye patches tayo after ko dito sa mukha ng 30 minutes. And para sa eye bags ko, yung ating, yan siya guys. Yung ating paglalagay ng patch. Buti na lang, may nabili talaga ako sa Korea dati bago mag-lockdown. I mean, last year. So, no one knows na mangyayari itong ganitong bagay. At, yun, alam niyo naman guys, hindi na tayo masyado nakakapagbiyahe. Kaya matanggal guys, nasira na lang. So, ang gagawin ko, since serum lang naman ang habol natin dyan, lagay ko na lang lahat to. Kasi ayaw matanggal guys, pero alam ko may tinatanggal dito eh. Oh, lagay ko na lang lahat. Serum lang naman yung serum, diba? So, dati nung ginamit ko to, ang napansin ko is hindi masyadong namamaga yung eye bags ko, tapos medyo nawawala yung pangingitim niya. Medyo tamad lang talaga ako guys, minsan din pagka naayos na gamitin yung mga ganito. Mas gusto kong humiga. Humiga, nakatunganga. So yan, ayusin lang natin. At mag-wait tayo ng 30 minutes ulit. So, this is the toilet guys. And unfortunately, walang bidet. So, meron lang siyang toilet roll. Meron lang akong gustong i-share sa inyo. Napansin ko lang na kasi walang bidet na available dito sa CR. And yun ang nagiging usually yun ang usually napapansin ko sa mga hotel na tinutuluyan namin, especially pagka mga US destination or Europe destination. Ang meron lang doon is yung toilet rolls, which is as Filipino, hindi naman tayo sanay na gumamit ng toilet rolls lang, di ba? After natin gamitin yung palikuran. So, struggle yun guys. At bibigyan ko kayo ng isang tip at isang malupit na tip kung paano nyo masasolve yung problema na yun. And fortunately is merong provided na small bottle of water dito sa hotel. So yun. Ang ginamit kong lalagyanan ng tubig. Since walang tabo, walang bidet, so gamitin nyo ang bottle of water para sa inyong pangangailangan guys. So, I think on this way is kailangan natin maging resourceful para masolusyonan yung problema natin. And that's the fact guys. Everywhere na saan kami mapunta in mga hotels is minsan wala talagang bidet. Toilet rolls lang guys. So, alam niyo na ang malupit na sekreto. Down south, hood baby, make all the girls go crazy, go crazy. Go stupid. You smart like an A+ student. Right now, looking for your love right now. it's almost 10 o'clock in the evening na dito guys. So later on magpapahinga na ako. I'm just watching CNN about sa Miss Universe na Miss South Africa. Napaka-inspiring nung documentaries. Businesswoman in corporate, wherever you are, if you're going into an interview, so much happening at the same time. Steve Harvey is announcing my country. I see my parents and I view going crazy, crying, and everyone's clapping, and so it's like a lot of emotions. Take your first walk as Miss Universe 2019. Young girls who look like me, even for young girls who don't even look like me but have felt misrepresented or felt less represented. Hello. Thank you so much. Bye. And so finally guys, ang ating 2 days off and 2 days hotel arrest here in South Africa is almost done and pabalik na kami sa aming station.
And I hope na nagustuhan niyo ang aking video, and if you have any comments, suggestions, Please do not forget them to put on the comment section below. And I'll see you around. Bye-bye.